Sumain nyo nawa ang pagpapala ng Diyos. Mga kakuryente, meron tayong bagong nabiling pressure washer sa online worth 1,900. So samahan nyo akong i-unbox ito, i-assemble, and then i-testing natin kung worth it nga ba ang 1,900 na nabili ko. Okay? Meron siyang suction hose. Mga hose fittings. At meron din siyang kasamang soap can. So dito natin nilalagay yung sabon para mas mabilis ang ating trabaho. So okay. At syempre hindi mawawala ang ating nozzle sprayer. So importante to. Meron din siyang kasamang syempreng hose. 10 meters ang haba nito. So 3/8 ang taba niya, and then flexible na siya, hydraulic. So magandang klase naman. At ito na ang mismong pressure washer unit. Medyo mabigat siya, 5 kg. And then medyo okay na may itsura niya, mukhang matibay. And then ang capacity niya ay 2,600 watts. Yung iba nakita ko maliliit nasa 1,500 watts lang. Pero ito is 2,600 watts. So malakas talaga to. And then ito, assemble na natin. Wala siyang kasamang manual, so medyo makakalito kung paano ito i-assemble. Pero hanapin natin, kakapain natin kung paano i-assemble ito. So ayun, hindi siya magkasya sa kabila kasi magkaiba pala ang thread niya. Isang sa suction, isa sa discharge. So dito tayo sa discharge, yung medyo maliit, yun ang discharge niya. And then dito naman tayo sa suction. Ang suction niya yung medyo malaki. So gagamit tayo ng secondary filter. Ito yung kulay puti, transparent. Ito yung mag-fit dun sa thread. Okay, so tapos dito natin i-snap yung hose, yung kulay pula na kasama na para makahigop ng tubig. Okay. Ito naman yung primary filter niya. Ito yung nakalublob sa timba na filter na magsasala ng mga dumi na pwedeng pumasok sa loob. Pero meron naman secondary. Pero pwedeng hindi natin ilagay, pwede rin natin ilagay. Depende rin sa atin yan.
Ito naman yung soap can na lalagyan natin ng sabon, tapos isasalpak natin sa nguso ng nozzle para lumabas yung sabon. Ayun. And then ito yung gasket na nilagay natin sa soap can. Mali pala yun. So dapat dito to sa nguso ng nozzle, itong ring gasket para mag-fit siya dun sa soap can. Okay. And then testing na tayo mga kakuryente. Ito sobrang lakas niya. Pumupunit ng sahig. Hindi, joke lang. Pumupunit ng lumot sa pader, pumupunit siya, napakalakas niya. So sulit na sulit ang 1,900 natin. Ang napansin ko lang na medyo pangit dito is yung fittings ng papunta sa nozzle, yung sobrang kailangan higpitan mo. So hindi siya recommended sa pag travel. Kailangan kung one time mo siyang i-fit para mas tumagal to, or para kung ano na lang natin, i-modify natin na mas fit siya dito sa nozzle. So yun lang, magandang klase naman. So 1 out of 10, bibigyan natin siya ng 8. So okay. Napansin ko din pala is madali siya uminit itong sa ilalim. So normal lang naman to kasi induction motor ito. Normal lang na umiinit ito, pero wag lang naman natin siguro abusuhin or ibabad ng paggamit. Nasa pag-iingat naman siguro kung tatagal ang ating gamit na ito. So, yun lang. Don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, Joseph Electric. Keep safe and God bless us all.